Welcome back to my channel. Ang ipapakita ko sa inyo ngayon ay ang Birds Paradise. Ang halaman na ito ay hindi mahirap alagaan, kusang tumutubo, dumadami. Dahil napakarami na nila, puputulin ko yung iba kasi hindi maganda kapag masyado ng marami. So, napakaganda ng bulaklak ng halaman na ito. Dati isa lang to, ngayon na dumami na dumami. Maganda ilag. Napaganda ito. Mayroon din akong yellow doon. So, pwede natin itong ilalagay sa vase. Mayroon din dito. Kapamilya din yan. Ang kulay ay orange. Ilalagay ko dito.